Para makagawa ng siomai mixture, kailangan lang haluin ang lahat ng sangkap except sa calamansi and chili sauce. Una, ilagay yung ground pork. Haluin na mabuti. Oops, excuse sa maliit na kamay. Si Stella ang nag-mix. Isunod ang carrot. Pat. Haluin mabuti. Ganun. Add the egg. Tapos haluin. Okay, i-add ang onion. Haluin. Add the garlic. Tapos haluin mabuti. Add the pepper. Okay, Day. Add the seasoning. Pwedeng magic sarap or ginisa mix. Kahit ano. Add the salt. And then mix again. Kamay kang kamot. Okay. Add the spring onion. Then, mix lang ng mix hanggang mahalo. Ganyan. Okay, ready na ang ating mixture ng siomai. Binabalot ang siomai. Ganito, dapat nakaposition ang kamay mo na ganyan. Sa ibabaw yung siomai wrapper. Tapos lagyan. Tapos ganyan lang siya. Dapat parang pabilog ang siomai wrapper. Yan, ganyan. Kumuta lang. And then, ganyan, paulit-ulit lang. Ganyan kapatong ang iyong siomai wrapper sa iyong kamay. Lagayan ng konti. And then, ganyan. Kumot-kumot. Tapos, paulit-ulit lang. Ganyan. Para sa ating steam siomai, kailangan natin ng steamer. Then, set your steamer into 35 minutes para matungluto yung laman at yung siomai wrapper. Tikiman time! Lami ka. Wala, oy.